Tatakam na ako kapaps. Sarap na itsura. Magandang hapon mga kapaps! Panibagong araw, panibagong video ulit mga Yun. kapaps! Panibagong episode na naman to mga kapaps! Ngayon mga kapaps, magluluto tayo ng chicken steak. On version namin yun mga kapaps, kaya wag Yun. na natin patagalin to. Let's go! Yon, malinis ng ating manok kapaps. Pwede na natin siyang i-marinate. Pero before natin siyang i-marinate, make sure lang natin na malinis ang ating kamay. Siyempre mga kapaps. Pwede na natin siyang marinate kapaps. Ilalagay na natin ang ating bawang kapaps. Bawang muna. Bawang muna kapaps. Pwede ilagay na natin yung sili natin kapaps. Yan yung paborito natin dyan. Yan na naman. Yan naman, labuyo yan parang mahang Lagay na rin natin yung calamansi juice natin kapaps. Calamansi juice. Yes. Manghang yan, labuyo yung kapaps. Lagyan na rin natin ng soy sauce. Soy sauce. Pwede na rin natin ilagay yung pamen po. Pamen ulit. Pamen po. Pangang din dyan, pamenta. Oo. Buti lang kapaps, ang dami nagme-men ng aming mga niluluto kapaps. Salamat sa suporta mga kapaps. Siyempre. Pamen nyo na rin yung ano nakaitim. Yung kapaps, haluin na natin siya kapaps. Malinis naman yung kamay na. I-marinate natin siya mga kapaps hanggang 30 minutes para manuot yung lasa. Pabalikan natin siya after 30 minutes mga kapaps. Yun mga kapaps, after 30 minutes mga kapaps, pwede natin separate yung chicken para lagyan na natin ng cornstarch. Yung negro na. Pero mas maganda yung kulay niya ganyan kapaps. Para mas nanuot talaga yung lasa niya. Nanuot yan. Dikit na dikit yung kulay ng soy sauce natin kapaps. Yun mga kapaps, after nating separate yung chicken, ngayon lalagyan na natin ng cornstarch. Cornstarch mga kapaps. Yun. Pero yung pinaglagyan natin ng soy sauce kanina mga kapaps, yung pinagmarinate natin, separate natin kasi gagamitin pa natin yun mamaya. Para sa baho. After natin i-fry yan mga kapaps. Magamit yun. Walang sayang dito mga kapaps. Halo ulit. Yan mga kapaps. Make sure na lahat malalagyan. Parang fried chicken lang Pero cornstarch yan paps. Cornstarch. Cornstarch ginamit namin mga kapaps para mas lumapot. Maya pag sabaw natin ng Nung pinagmarinate natin kapaps, sarap yan. Ito pala mga kapaps, all version din namin ito mga kapaps. Yan mga kapaps, after natin i-coat yung chicken sa cornstarch, pag ganyan na itsura niya mga kapaps, pwede natin siyang i-fry. Tara, i-fry na natin mga kapaps. Dapat make sure na mainit yung mantika. Tapos mga paps, yung apoy natin dapat sakto lang para hindi siya masunog agad. Sabi nga ni Sarah Geronimo, dahan-dahan lang. Sabi ni no? Dahan lang, Sarah Geronimo. Sabi ni? Sarah Geronimo, dahon-dahon lang. Daon-daon lang mga paps. Dahan-dahan lang paps. Mga apoy. Yun. Paalala mga paps, dahan-dahan sa paglagay kasi mainit. Yun, sexy. Sexy yung naglalagay Yun. Ano lang yan, tamang-tama lang yan mga paps. Balik rin natin mga paps. Make sure na lahat ng side luto mga kapaps. Ay, binaliktad na. Tay, binalik na ta!
Yun, okay na siya kapaps. Kaya ganyan yung kulay niya kapaps dahil nilagyan natin siya ng soy sauce. Pwede na natin siya hanguin. Yun, mga kapaps, oh. Sarap na yung tura. Ganyan yung itsura niya mga kapaps. Kaya dahil sa soy sauce na nilagay natin kanina mga kapaps. Kapaps, oh. Yummy. Pagkatapos mga kapaps, sa sunod natin gagawin, magigisa tayo ng bawang at sibuyas. Yeah, bawang. Lagay mo na yung sibuyas, pap na quiz. Yo. Yo. Yun, luto na yung bawang at sibuyas natin kapaps. Pwede na natin ilagay yung chicken. Yun, ilahat mo na mga kapaps. Lagay mo na lahat ng chicken. Yun, di na siya pumapalag kapaps. Yun. Yun. Kapaps. Tapos ilalagay na natin mga kapaps yung pinagmarinate natin kanina. Parang pabuo lang yung chicken steak. Yun mga kapaps. Buso natin yung sili para masarap. Haluin lang natin ng haluin mga kapaps. Napakasarap ito ah. Hindi ba yan sasarap eh? Pogi na nagluluto. Yan mga kapaps. Yum. Tapos lalagyan natin ng white onion mga kapaps. Huwag natin haluin mga paps. Para hindi na ano yung onion ring. Para hindi maging square. Tapos takpan na natin mga kapaps. Babalikan natin mamaya. After 3 minutes mga kapaps, luto na siya. Yo! Mukbang na mga kapaps! Let's go! Yun mga kapaps! Luto na yung chicken steak! Alakimoy Trio! Mga kapaps. Yan mga kapaps oh. Natatakam Ang na sarap. ako kapaps. Sarap na yung tsura. Yun. Pero mga kapaps, bago tayo mag-umpisang kumain kapaps, kailangan muna natin magdasal. Siyempre. Yan, sabay-sabay tayo kapaps. Father, Son, Holy Spirit. Amen. Maraming salamat po Lord sa binigay niyo sa aming blessing. Sana po patuloy po kaming suportahan ng aming manonood. Sana po marami pa pong mag-subscribe sa amin. Amen! Amen. In the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Mukbang na mga kapaps! Gaya ng dati, pwesto ulit tayo. Yun, Kanya-kanyang pwesto na tayo kapaps. bumilo ka ah. Yung, Tignan natin. let's do this! Akin tong drumsticks. Kasi ano naman ako eh, drummer. Win sa akin kapaps. May ibubugat to ah. Chicken wings. Yung idol mo si ano no? Mm. Ano ba yun? TikTokers, Bella Force. Mm. Fish. Ayun mga paps, Tapaganda. juicy. Mm. Mm. Nyaman. Actually kapaps, ngayon lang din ako nakatikim nitong ano, chicken steak. Masarap din talaga kapaps. Yung ko lang nakarinig to eh. Ngayon mo lang din narinig. Kaya gumawa kami mga kapaps ng sarili naming version. Mm. Chicken, alam ko lang yung ano, pork steak saka ano, beef Kaya steak. nga, ako nga rin. Ma, Yung ano kaya mga paps, tilapia steak. Pwede rin kaya yun. sarsyado na yung mga pa. Masarap kapaps, ramis. Asal lasa yung kalamansi. Sarap na yung white noise yan. Pero masasarap itong mga kapaps. Sumayon tayong Soft drink. Yan. Siyempre. Labas natin kapaps. One for you. Oh my God! One for you. Thank you. You're welcome. Nom, nom, nom.
Mga paps. Cheers tayo mga paps. Cheers tayo. Yan. Lasang-lasa yung kalamansi ka, Paps. Tapos naglaban ng soy sauce. Agalo. Kami ng classmate ko, talap-talap baby. Talap-talap, baby. Tapos maanghang kasi naglagay tayo ng labuyo. Paps. Paborito mo? Paborito mo. Buti pa, wala akong makitang sale dito. Wala. Natunaw na. Papa-challenge ko na naman sana. Ipagtalis mo akin lahat ka ng chicken. Subukod nyo na mga kapaps, napaka-easy lang. Napakadali lang, Kapaps. Kaya masarap. Yun na ako nakatikim nito talaga. Promise. Sarap ng leeg. Yung mantika, sabaw natin dito. Buti na lang naisipan natin to kanina habang nagkukwentuhan tayo na. Nakarinig na tayo ng beef steak, pork steak. Why not di natin try yung chicken? Ayan, kinalabasan ka, Paps. Masarap din. Pwede. Masarap. Pwede siya sa hapunan, tanghalian. Pwede. Saka pwede rin po sa may kasama ka. Lalo yung may kasama ka. Katulad dito sa atin, may kasama, magkakasama tayo. Yan. Sana all. Chicken steak ala trio ka, Paps. Try nyo. Masarap ka, Paps. Mukhang lugi sila mga kapaps, kaya nakatapto na ako sila. Ayos ah! Tumutunog-tunog ka, Paps. Pwede. Galing mong sumupsuk. Ano yung akin dyan, Pap? Ano ka po? Sinok pa ako ah. Sobrang sarap. Pili-pili, pili-pili. Ay, mahilig ka sa sibuyas. Ubusin mo yan. Try ko naman itong Parang nung part ba to? Nung part to, Paps. basta sa part. Ay, tayo part 10 ka, Paps. Part 3. Tayo part. Part 3. Ay, yan yung hindi walay. Ganyan na, first time. Laging walay ah. May joke ka ngayong walay ah. Ay, habi. Petro naman. Ang kabila. Ah, sukat pa lang. Puro laman. Mga nag-sponsor sa amin dati, maraming salamat po sa inyo. Ayaw po nilang sabihin yung mga pangalan nila. Kayo na lang po nakakalam kung sino kayo. Salamat yung mga nag-sponsor po. At sa mga mag-sponsor pa, maraming salamat ng in advance. Yun ang sana may part 2. Maanghang-hang. Kayo na pa, Paps. Ha? Kayo na pa. Okay, lagyan mo dyan. Masarap yung tutong. Kapap. Ang kagaling pa. Ay, luminabot. Eloy! Ayos ah. Eloy! Okay, Pap. Anghang asim. Tapos alat. Pinagsama-sama. Ay, mayroon pa pala ako ka, Paps. Nalabasan chicken steak.
Papawisan ako si Maang ha. Masarap. Napakadali lang nito kapaps lutuin. Ito yung pinakamadaling niluto namin kapaps. Mga ano lang, 30 minutes lang kami. Ay, isang oras, no? Yung oras doon kasi minarinate pa natin. Wow! Ay. Pang-apat ko na to kapaps oh. Hindi lugi. Grabe, oh. Grabe, oh. Kaniyurog na kayo. Sarap na kapaps. Kanoy. Pops, kain pops. Ako na ako kapaps. Magalas. Mga paps, shoutout na tayo mga paps. May shoutout natin dyan. Oo nga kapaps. Basta. Shoutout ko pala kapaps. Classic Saborit, Team Fisher Mall. Shoutout sa inyo dyan mga kapaps. Kayo kapaps, may shoutout kayo. Dito, meron pala dito. Shoutout ko si yung Transpider. Shoutout. Jeff Galing din ako Lozano. dyan. Shoutout. Magaling mag-basketball yan. Jeff Lozano Jesus. Shoutout. Jesus. Idol. Ron Peñaranda. Shoutout. Pade. Lagok. Shoutout Shoutout. sa'yo, pade. Miss Kinita, shoutout ulit. Yun. Yan, maraming salamat sa inyo mga kapaps. Kung gusto nyo i-try ito mga kapaps, try nyo na kasi napaka-basic lang, tas masarap. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye.